Sama ang diagram na ito sa isinumite sa sinumpaang salaysay ni dating PCSO General Manager Rui Nagarma nang iugnay niya si dating Pangulong Rodrigo Duterte na naglaan umano ng tatlong paraan para mabayaran ang police operations sa drug war. Nagkakahalaga ng 20,000 hanggang 1 milyong piso ang bayad kung mapapatay ang target kailangan ng malaking halaga para magkasan ng operasyon at para ma-refund ang mga ginasto sa operasyon. Sa diagram, itinuturong nasa sentro ng pagbibigay ng pondo si dating Napolcom Commissioner Edelberto Leonardo matapos siyang idokumenda ni Garma na magpatupad ng Davao Model. Kabilang din ang isang alias Pedro at alias Muking na sinasabing staff ng Nooy Special Assistant to the President at ngayon Senador Bongo. Hindi pa malinaw sa Quadcom kung saan galing ang pera, pero may nakikitang possible source sa mga mambabatas. Kaya lumabas na investigahan yung Intel Fund ng former president because uh, Rohina Karma uh, told us na doon ang galing sa malaking yung pera. So we, we, need, we need to find out saan talaga kinuha yung pera and we're pretty sure doon sa Intel Fund. Kabilang sa mga imbitado sa susunod na pagdinig ng Quadcom ang COA para matingnan kung doon nga galing ito. Pinabulaan na naman ni Fernandez na may kumukumpas sa mga kongresista at demolition job lang ang ginagawa ng Quadcom. Git pa niya, pagkakataon ito sa mga staff ng mga politiko na linisin ang kanilang mga pangalan. Sa totoo lang, kapag wala kang namang kasalanan o wala kang ginawang mali, di ba? You just have to say the truth. Kung na nadadamay lang sila at napag-utusan lang sila, eh di sabihin nila yon. Para sa agenda, Zandro Ochona, BNC.